kasta nga di hoit mga kasi kasta kumbaga kamang kasta common thing na pwede One. Tourism, TTI. Department of Tourism. Ana mag-ano si flag ceremony sulbok na ta sa business school. Pati ko alas 8 manggunga niya. Flag ceremony ba? As lang nga mayat kang agid e-learners dito, ma'am ay niada kayo mag-lecture at flag ceremony. Bilang makaon tayo kung wala nila sa school. Kasi pangit ganun yun spread dito pa. Kibuntan ko na ano yung makita di wala naka hindi ko basta naka naka-pack niya ko. Like PJ ayusin, isubam. Nairo pa ako.